Hello guys! Nabilhin ako yung mami ko ng Happy Meal. Tingnan tayo ng naroon na upo. Sino ba ito? Sino ba ito? Sino yan? Hindi ko alam. So guys, leave the comments para alam mo sino ito. Para makikita ko sino ito. View sa comments. Also, don't forget to like and subscribe. Bye! Bye-bye! Bye!